sila. Bumaba na? Oh, Kaya bumalik yung si Chuck ba? doon yata sila na. Saan? Bumalik ata sila. Hindi. Parang dumiretso sila doon. Bumalik ba? Area 2? Parang horror movie lang tong dan. Diretso ba sila? Doon nga silang alam ko eh. Saan? Doon. Tara. Nawala na tayo dahil sa dami ng daanan. Oh. Parang haunted house. Oh. Parang nasa ano tayo, nasa Mars. Parang bumalik ata sila eh. Ay, kaya tulad ng mga. Di ba palabas na to or awat? Parang palabas na to ah. Baka nandito sila. Wala. Saan na to? Kaya nga. Bumalik na sila.